Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Good morning po sa lahat ng tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lovely. Taga Paco, Maynila. Naging substitute po ako na sekretary sa isang kumpanya dahil manganganak po yung aking best friend. Kaya, nirekomenda niya po ako na pumalit sa kanya pansamantala. Sa edad po na 27 ay wala po akong experience. Ito. Relate. Lalo na sa pagbo-boyfriend dahil ang taas-taas po ng standard ko pagdating sa mga lalaki. Kung hindi po professional, wag na lang po akong mag-boyfriend. Uy, napaka-juicy. At dito ko po nakilala ang aking Prince Charming na si Hans. Isa po siyang attorney. At kliyente niya po yung boss namin sa opisina. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Yan, ito yung mga files ni Mr. Reyes. Ayan, kay ano yan, files yan. Napapagod na Mr. ako. Jerome. Ine-explain mo pa lang. Gusto mo na trabaho? Walang hayahay na trabaho ngayon, Meron, Bes. marami. Pinagtyagaan ko lang to kasi nga wala naman akong choice. Yung best friend ko, manganganak. Oo, ako yun mga anak ka ako. Hindi mo laki na ng tiyan ko, mga anak. Hoy, ninang ka ha. Oh, ikaw kailan ka ba? Bagay wala kang boyfriend. Uy, basta, yung mga fans yung dadaanan yun ng mga, tatawag yung mga sekretaris na nilista ko na dyan. Paano pag nagkamali ako kung sinong attorney yung Tawagan dadaan? mo lang ako. Kung paano kung busy ka sa tiyan mo, sa pagbubuntis mo? Hanggat hindi pa ako na-hospital, hindi pa ako na-CS sa likod, okay pa ako. Ano ka ba? Nakakapagod, Trixie, yung pag-explain mo. Pwede bang ganito na lang? Pwede ba to work from home? Hindi na ba? Uy! Ang klase ka work from home? Mga file? Hala! Bakit? Si Attorney Hans. Mukha naman babaero. Hala, ayan na siya.
Hi. Ay. Ay, attorney, pakilala ko sa'yo yung magpapalit muna sa akin pansamantala. Oo nga, ang laki na ng tiyan mo, Trix. Sino malaking dyan? Ako siya. Hindi, si Trixie yung mga anak eh. Sana, sayang, sa'yo sana to. Di mo ko pinagbigyan. Mars, ang grabe ka. Ang landi Friends mo kami ni naman. attorney. Sanay na ako dyan. By the way, sino ba tong anghel na nandito? Hindi ako nadadaan sa ganyan. Hindi na yan nadadala sa pick-up lines kasi... Di porke naka-white ako at maganda ako, angel na ako. Sa paningin mo. At maniniwala Lovely. na ako. Si Lovely Mukha po. lang akong anghel pero may sungay ako. At di pwede sa akin yung mga pick-up line mo. Sungay, may sungay ka? Pasuwag nga. Suwagin mo nga ako. Ala, yan. Ay, wag kasi lumaban niya kay attorney. Ay, Torn, ba't ikaw yung pumunta dito? Parang uso yata yung manganganak eh. Yung pati yung sekretary ko, manganganak din. Kaya ako na lang dumaan dito para... Ano pong file yung kailangan nyo? Ito ba? Oh, yan. Thank you. Thank you, Miss. Oo, salamat po. Lovely, no? You're Yup. so lovely. Okay. Uy, napakamaldita mo, Mars. Mars, ganyan ba yung mga attorney talaga? Anong ganyan? Ano bang ganyan? Ano bang sinasabi mo? Bola, kakakilala mo pa lang, madami nang nalalaman. Uy, ang dami nagka-crush dyan. Ay, pakialam ko, ako hindi ko siya ikakrush. Trix, thank you ha. Thank you for this. And Tapos na po, good pwede na luck po kayong umalis. Good luck sa ano mo, sa panganganak mo ha. Torn, ninong ka nitong Torn, ha? Kayong dalawa, ninong at ninang, partner kayo. Pwede na po Sure. kayong umalis, tapos na po yung papers nyo. May mga susunod pa pong kliyente yung boss namin. Thank you. Teka lang, lovely. Busy ka pa ba? Ay, Opo. dito mo na ako. Bi- Mars, magkape lang ako, Sige, ha? Mars. Hindi po ba obvious? Marami pa po akong gagawin. Hindi po, sa amin, pwede yung makipagkwentuhan after business meeting. Ganun ba? Sayang naman kasi wala, invite lang sana kita. Hala, nagsusungit-sungitan ako pero ang gwapo. Ang yummy, tsaka attorney to eh. Ubra kaya dito yung maldita ko, bitchesa attitude ko. Pero ito kasi yung sukatan ko eh. Pag naghabol siya despite ng kasungitan ko, pasok siya sa level 1. Busy ako lagi, hindi ako pwedeng lumabas. Ganun ba? Sige lang, I can wait. Andito pa ba yung number niyo sa sa record book? Text ko na lang po kayo kung kailan kayo babalik, ha? Sige, good. Pero- Kasi hindi ako may social media na tao. Wala rin po akong pakialam kung wala kayong sa social media. Hindi rin po ako nagsa-social media. That's good. Text ko na lang po kayo, ha? Alam mo, gusto ko yung ganyan. Yung maldita. Nagsa-challenge ako eh. Ang hirap. Hindi ako ngingiti, hindi ako kikiligin. Ako po hindi ko gusto yung mga bolero. Unang kilala pa lang, nambobola na. Hindi naman kita binubola. Tignan mo sa salamin. Oh. Hala, ang ganda ko nga sa salamin. Ano ba tong salamin na to? Ang ganda ko, parang nagbablush ako sa harap niya. Lord, ito na ba yung sign? Lord, pag dinate niya ako mamaya, yun yung sign. Paano? Alis na ako ha? Sige, text ko na lang po kayo pag alis nyo. Sige. Bye. Sige po. Bye, Miss Beautiful. Miss Lovely. Bye. Mars, pwede? Wala. Ano pwede? Pwede, Mars! Ang igat mo, Mars. Mr. Right na ba? Mr. Right na ba? Siya na nga kaya si Mr. Right? Ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ang ketchup sa ibabaw ng hotdog ko? At ang asin sa aking balot? Sakto rin naman kasi yung edad ko, right time na para bigyan yung chance ng sarili ko.
At tinext ko nga po agad siya. At di ko na napigilan ang aking sarili kasi sinasagot ko yung calls niya at lagi ako nagre-reply sa kanya mga texts. Kahit hindi yon about business. Hala, tumatawag. Tumatawag si Attorney Hans. Hi. Wait lang hindi ko muna yon yung camera. Sige, wag lang. Aray ko, Okay lang. sa tinga. Sorry. Hello? Mag-check lang ako sa salamin. Hello? Shit, ang ganda ko. Hello? Hello. Ayan na, ayan ko na yung camera ko. Hi. Hi. Hi, so, asan ka ngayon? Hello? Hello, asan ka? Paalis na ng office kasi may client meeting ako. After na ang gagawin mo? Wala kang gagawin, no? Iyon nga, invite sana kita kung Sakto, pwede wala ka. rin open yung schedule ko eh. Oo, it's been 2 weeks. 3 weeks na rin pala tayong ka-text. Oo nga. Saan ba? Tagal na, no? Parang 2 years na din yun. Pwede na yun. Daanan kita? 6 or 7 p.m. 5:30 kasi Mm, gusto ko mas maaga ka. okay. Ready na ako by 5:30. Sige, daanan kita ha. Sige, saan tayo? BGC lang tayo. Gusto ko tayong BGC. Baka maganda yung suot mo naka-polo shirt lang ako. The usual, tas naka-glasses. Yun lang naman talaga suit ko. Sige, sige. Ah. Kasi nakapang-office lang ako. Okay lang. Okay lang yun. Ano ka ba? Kasi kahit nakapang-office attire lang ako, pamatay yung ganda ko eh. So, okay Alam lang ba? ko. Okay lang yan. Para Buti tayong naman. Mr. and Mrs. niyan eh. Ano ba yan? Kasi yung konsensya ko. Sige. Ano na? Ano ba yung wait lang. Huwag ka muna magsalita. Konsensya ko to. Hinihilig ako. Ano ba yan? Oo, sige. 5:30 Ready na ako mga 3 p.m. pa lang. Okay. So, kita tayo. See you! See you. Ingat! Kakanood ko, kakabasa ko ng books, natutunan ko kung ano na yung mga standard na dapat makarelasyon ko. Kasi ayoko yung matulad sa mga kaibigan ko na ang daming beses na heartbroken dahil mediocre lalaki yung nahahanap nila. Alam mo yun? Grabe talaga. Ganun ba? Kaya pala. Sana naman na maabot ko yung standards mo. Ano? Konsensya? Abot na abot. Alam mo, Attorney Hans, hindi naman ako sasama sa'yo makipag-date kung hindi ka nakapasok sa level 1. Ako ba? Alam ko naman pasok ako, pero gusto ko malaman, gusto ko marinig. Yan ka na naman. Dinadown mo na naman sarili mo. Hindi ko din na-down. Pero, O kaya nga. Hindi naman kita i-date kung di rin kita type. Tsaka, ang daming tao, kinikilig ako dito. Huwag ka magpakilig. just go ahead. Kiligin ka. Wala namang problema eh. Ako naman, tinatanong mo nga ako regarding my past. Yung naging huling girlfriend ko kasi abogada rin siya. Ala, hindi ako abogada. Sekretary lang ako. Pero yung ganda ko, winner akin na nga yung naman. kamay mo. Akin na yung kamay mo. Akin na. Akin na bakit? saglit. Dali. Huwag ka kasing ano. Hoy! Ano ka ba? Bay, ang uwi ng avatar, bay! Bakit mo ginawa yun? Huwag mo kasing ibaba yung sarili mo. Kasi sekretary lang Hindi ako nga. Kung Ganda lang meron ako, pero yung profession. Matalino ka siguro kung nagkaroon lang ng chance na
law school ka, malamang abogada ka na Talaga? rin. Talaga? Kasi alam ko matalino, nakita ko yung paperworks mo. Ang galing mo, ha? Salamat. Sa'yo yun, sabi ni, tinawagan ko si Yes, Trixie. yes. Kala ko Talaga? siya gumawa. Ikaw pala, galing mo. Thank you, Hans. Oh. Pero promise, pasok ako. Pasok na pasok na. Ano ka ba? Eh, Kasi feeling ko ikaw na yung hinahanap ko eh. At kasi nung last a few months ago, umingi ako kay Lord ng sign na Lord, parang this is my time na bigyan yung sarili ko ng chance makipagrelasyon at sana dumating yung taong pasok sa standard ko. Dumating ka, Attorney Hans. huwag mo na akong tawag attorney. Hans na lang. Baby Hans. Ayun, yun. Baby, sige, mas okay sa akin yung baby. Ano? Kumain ka na. Sige na, kain ka na. Bayan, subukan kita. Si Uy, ano ba? Ba't parang nahihinig ka? First time ko to eh. Hindi ko alam bumalik. Talaga? I'm a virgin. Okay. Mukha lang akong... Ay, kinakabahan ako Tama na, eh. tama na. Han, That's enough. Ako bahala. Okay? I'll guide you. kinakabahan ako. I'll guide you. Dapat ba ako pumayag na gawin natin to? Hindi kita pipilitin, no pressure. Pilitin mo ako. Ikaw naman, masyado ka namang nagpapa-attorney kahit dito. Siyempre, strategy. Siyempre, ayoko namang pilitin yung taong walang gusto, di ba? Gusto ko yung gusto niya ako. Ano? Sumama na nga ako dito eh. Pilitin mo ko. Alin ka nga dito? Say please. Please. Yan. Nasukong ko nga po kay Hans ang aking pagkababae. Kasi alam kong siya na talaga para sa akin. Siya na ang aking dream guy. Lumipas po ang halos 2 buwan ay biglang may nagbago po kay Hans. Hans, pwede tayo mag-usap? Uy! Ay, wait lang. Han, Angela. Hi, This Angela. is, what's your name again? Ano yun? Lovely ba? Lovely. Secretary ni Mr. Jerome. Sir Jerome. Yung yung kliyente ko. Hi, lovely. Nice meeting you. By the way, Lovely, baby, my baby. fiancé. Ha? Han. Yes, honey. Lovely, my fiancé, si Angela. Kakagaling niya lang States. Ano? For good ka na dito, di ba, baby? Yes. Invited ka sa kasal namin kasi parang close naman kayo ng fiancé ko. Baby, ang ganda naman ni Angela. Parang baby. ako, pero mas maganda ako, di ba? Oo naman, baby. Siyempre, baby kita. Hans, anong ibig sabihin nito? Wait. Baby, pwede ba mag-usap na kami kasi may papakiusap si Mr. Jerome sa amin, ha? Sige na, go. Baby, doon ka muna, ha? Sige. Hans, anong ibig sabihin nun? Anong fiancé ang sinasabi mo? Ba't ka pumunta dito? Bakit ako hindi pupunta? Ha? Boyfriend kita! Ba't di ka napasabi? Anong boyfriend? Sinurprise kita! Akala ko matutuwa ka. Ako pa lang masusurprise. Kapal na mukha mo. Totoo ba yung mga narinig ko? Fiancé mo Di ba kinuwento ko naman sa'yo yan? Nag-US siya, bumalik siya. Kasi pinapili ko siya. Kapal na mukha mo! Pinapili. Napakababaero mo, manloloko ka! Pinaasa mo ako! Hindi kita pinaasa. Hindi ko naman in-expect na babalik siya for me. Ba't di mo sa akin sinabi? I'm so sorry. Kapal na mukha mo, di mo sinabi sa akin. O baka pinagsabay mo kami. Hindi talaga kayo naghiwalay. Ang kapal na mukha mo, Hans! Ang kapal na mukha
naman. Sorry. Pero liar ka! Sinungaling ka! Sinungaling! Ang kapal ang mukha mo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!